Bati guys. Welcome back mga studio to another video for today's episode po. Magbe-breakfast mukbang po tayo. So mayroon po tayo ditong isang malaking pritong pumpano mga studio. Nay, kung ano, bulinaw nga buhat gagmay, suka na mayroong sili, bahaw, at mayroon tayong tatlong sunny side of egg. Yan, simpleng-simple na to mga studio. Ngayon lang ako nakapag-video, sobrang busy po kasi. So ayan, shout out po tayo mamaya. Hindi natin patagalin to. Pray muna tayo bago start kumain. Lord, thank you so much for this day. Thanks sa food, sa good health, sa blessings, sa guidance, and protection. Amen. Tara, mga untan nyo. Grada. Ano yung side up na to? Malasaw siya. Wow. Bati guys. Maon. Ako yung bahaw. Itlog na should ang bati na sa pamahaw. Buwad. Sige po. Gana talaga ng kain ng bulad. Itong pumpano, paborito ko na kuhan isda. Malasang malasa siya.
Simple lang po ito mga studio, pero napakasarap po talaga ang ganitong ulam. Panalo po. Hindi ko na po pinarisan ito ng kape kasi hindi ako mahilig sa kape ba.
Tubig. Shoutout muna tayo mga ka-studio. So, shoutout kay Ma'am Lynn D. Wise. Ayan, maraming salamat ma'am sa mga pa-stars mo sa Facebook page namin. So, suportaanin po natin Lynn D. Wise. Ayan, thank you so much po. Shoutout din po kay James Van Quids from Cotabato. Shoutout taga Bukid Ciudad. Shoutout Ramsey Romero. Shoutout Dong Lito Ubando. Shoutout kay Yusundis Punpun from Qatar. Shoutout din kay Sarlene Zapbilia. Shoutout GRA Manuel. Shoutout Jaja de la Serna from Hong Kong. Shoutout naman kay Cristina Abilino from Ormoc City. Shoutout din kay Ramirez Cindy. Shoutout Jocelyn Estelior Ruigo from Asuncion, Davao del Norte. Shoutout naman kay Banataw Ronalyn Sarol from Tabuk City, Kalinga. Shoutout kay Car Justin from Italy. And shoutout kay Ruby and family Gersalia. Ayan, maraming salamat po sa suporta niyo po. So, that's it for today's episode po. Grabe, ang sarap ng breakfast mukbang. So, hanggang sunod po na ng mga video. God bless. Bye-bye.